Magandang umaga, Pilipinas. Narito na ang tambayang futuristic ang usapan at hindi ka outcast. Hindi chismis kundi kwentuhang para sa ating ikauunlad. Sumama, makinig at tambay na sa SDG Tambayan. Ngayong umaga ay kikilalanin natin ang SDG Bayanihan Summit na inorganisa ng mga kabataang nais ipalaganap ang kahalagahan ng Sustainable Development Goals ng United Nations. Kaya sulong Juan in motion na tayo ngayong umaga. Kasama natin unang-una Ranz Calderon, ang Deputy Head ng Programs, SDG Bayanihan Summit. Good morning. At kasama rin natin si Gabriel Angelo Fernandez, ang Partnerships Associate ng Youth Force in the Philippines. Good morning. Good morning. Welcome to Bagong Pilipinas. Yes, thank you. Okay, so bago natin pag-usapan itong SDG Bayanihan Summit na magaganap ngayong Sabado sa FEU, pag-usapan muna natin itong 2030 Youth Force in the Philippines. Ano ba ang ginagawa ng Youth Force in the Philippines? Ang 2030 Youth Force in the Philippines o YFPH ay nabuo noong 2016. Naglalayon siyang pagkaisahin lahat ng kabataang Pilipino para makamit natin ang 17 Sustainable Development Goals ng UN sa 2030. So ang pangunahing layunin ng YFPH ay makipag-collaborate, partnership sa mga youth organization, sa private organization o sa government, at lalo tigit ay ang awareness sa mga kabataan tungkol sa SDGs. Okay, Ranz, bakit 2030? Ba't hindi ngayon? Or ba't hindi sa 2040? Ba't hindi 2050? Bakit kailangan 2030? Ang 2030 ay dahil ang UN Sustainable Development Goals, ang goal niya ay ma-reach ang mga 17 goals natin by 2030. So, within 2030, dapat ma-reach natin 17 Sustainable Development Goals dahil kaya ito ang pangalan ng 2030 Youth Force in the Philippines. Okay, ngayong October 24, ipagdiriwang natin ang 3rd anniversary ng 2030 Youth Force in the Philippines. For the past 3 years, ano na ba ang mga na-accomplish ng Youth Force dito sa Pilipinas? Ang 2030 Youth Force ay meron ng more than 3,000 member advocates na mobilize na tayo at marami tayong ginawang SDG Caravan. Nag-educate tayo ng mga kabataang Pilipino last year at sa mga nakaraang pang taon para maipalaganap at malaman nila kung ano yung Sustainable Development Goals. Ang pangunahing battle cry ng SDGs ay itong Leave No One Behind. Sa tingin mo, Gabriel, ba't kailangan na walang maiiwan dito sa movement natin sa SDGs? Doon sa ating 17 SDGs pa lang very inclusive na siya, na dapat walang iiwan kahit sino pa man na tao man yan o kahit saang nationalities. So ang kahalagahan kasi ng SDGs ay ito nakafocus sa sustainability. So lahat, for example, no poverty, clean air, and marami pang iba. So lahat yung nakafocus hindi lamang sa isang particular na sektor ng lipunan, kundi sa pangkabuuan komunidad na ating kinabibilangan. Alright, ngayon pag-usapan natin ang magaganap na SDG Bayanihan Summit o SBS, ang pangalawang installment ngayong Sabado sa FEU. Bakit sulong Juan in motion ang ating tema para sa taong ito? Dahil nga, sabi nga ni Gabriel kanina na ang 2030 Youth Force in the Philippines ay nag-start noong 2016. Sa pangatlong taon niya, ngayong taon, gusto natin i-focus ang collaboration, kaya sulong One in Motion. Lahat tayo papunta onwards to 2030 kasama ang iba't ibang sektor, hindi lang kabataan. Yes. Ang gobyerno at iba't ibang ahensya pa ng gobyerno at iba't iba pang sektor ng lipunan. Last year, naging focus ng first SDG Bayanihan Summit ay patungkol sa 2019 midterm elections. Pero this year, meron kayong mga solutions na gagawin. Pwede nyo bang palawigin ba to? Last year nga, gumawa tayo ng SDG Youth Agenda na nilabi natin sa mga candidates ng mid-year elections. Ngayon, mag-a-address tayo ng 4 na national issues. Ito ang fake news at disinformation, language and culture as a form of Filipino consciousness, human-centered city designs, at sustainable and responsible consumerism. Okay. Ayan, so 4 na very important issues itong focus ng SBS. So, on fake news, ano sa tingin nyo ang role ng kabataan para mapigilan itong paglaganap ng fake news? Mahilig tayo sa social media. So, kailangan alam natin yung sineshare natin. Matalino tayo sa pag-post natin sa social media. At matalino din tayo sa pagsabi natin ng mga news na nakikita natin, nalalaman natin. At dapat totoo. Okay.
Gabriel, isa rin sa mga issues na itatouch ng SBS ay yung sa cities, particularly on livable cities. Ano sa tingin mo yung pwedeng gawin na solusyon ng mga kabataan, particularly sa cities? Siyempre, may mga kabataan tayong nasa stuck din sa traffic. Ikaw, sa tingin mo, anong solusyon ang dapat dyan? Hindi lamang simpleng disiplina ng mga commuter ang kailangan, hindi kundi pati na rin na ang mga kabataan kasi very innovative, very creative, no. Kaya magandang plataforma itong SBS para yung lahat ng mga kabataan na passionate about solving or giving ideas about solving the traffic can give their solutions to our problems today. Rans, language and culture, ano ang issue na bumabalot dito ngayon? Bumabalot dito ang dapat nasa atin bilang Pilipino, ang nalalaman natin yung kultura at nalalaman natin yung iba't ibang lengguwahe o dialekto ng Pilipinas. Okay. Maingay ngayon sa social media, lalo na yung baybayin. Yeah. Kailangan malaman din natin yung iba't iba pa nating scripts, hindi lang baybayin. That's right. Sa Bisaya, sa Mindanao, at iba't iba pang lalawigan ng Pilipinas. Okay, very quickly, Gabriel, on consumerism, anong dapat maging actions ng youth natin, particularly dito? Siyempre, sa simula pa lang sa bahay nila, pagkain pa lang nila, dapat maging aware sila na hindi dapat tayo nagtatapon ng mga pwede pa nating maging parte ng ating pagkain sa araw-araw, no, sapagkat napaka-importante na pinipreserve natin o pinapanatili natin na yung mga pagkain natin ay hindi lamang natin na pinapanatili kundi pinapanatili at ligtas. Okay. Yun yung mahalaga. Alright, thank you so much for being here. Muli nakasama natin sila Rance Calderon mula sa SDG Bayanihan Summit, gaya na rin sa Gabriel Angelo Fernandez mula sa 2030 Youth Force in the Philippines. Ongoing pa rin pong applications para maging delegate dito. Puntahan lamang SDG Bayanihan Summit Facebook page, and this will be on Saturday. Maraming salamat. Nakapanayam natin ulit si Rance and Gabriel. Maraming salamat po sa pakikitambay sa amin ngayong umaga. Huwag nang magpaiwan sa usapan para sa ating ikauunlad. Ugaliing tumambay dito lamang sa SDG Tambayan.